red 1, green 2, blue 3, yellow 4, at pink 5, pati na rin si Pibo. Ilan lang yan sa mga kinahumalingan natin noong dekada 90, panahon kung bakit walang bata sa kalye tuwing linggo ng umaga. Sa ating videos ngayon, pag-uusapan natin ang mga Super Sentai Heroes na naging sikat sa Pilipinas. Kung bago ka lang sa aking channel, pakipindot naman ang subscribe button at notification bell para maging updated sa mga bago kong videos. Ang Super Sentai ay ang pangalang ibinigay sa mga Japanese superheroes genre o kilala bilang tokokatsu. Ang salitang Sentai ay nangangahulugang task force o squadron. Ito ay unang ginamit ng mga sundalong Hapon sa World War II. Ang salita namang super ay nadaragdag sa salitang iyon dahil palagi itong naglalaman ng mga higanting mechas o robot na may espesyal na sandata. Binubuo ng limang miyembro ang isang team ng squadron na kadalasan ay may itinalagang kulay sa bawat miyembro at laging handang lumaban sa mga masasamang mananakop ng mundo. Pito rito ang naipalabas sa iba't ibang istasyon ng network noong 1970s hanggang 1990s sa Pilipinas. Tara, kilalani natin ang mga Super Sentai na sumikat sa Pilipinas. Himetsu Sentai o Goranger ito ang kauna-unahang serye ng Super Sentai na ipinalabas noong 1975 at may pinakamahabang episode kumpara sa ibang Sentai Heroes. Hindi ako pamilyar sa Sentai na ito, mga lods, dahil ipinalabas ito sa Pilipinas noong 1978 hanggang 1979 sa RPN9. Mas kilala ang Goranger bilang Star Ranger sa Pilipinas. Walang higanting robot ang mga Goranger o Star Ranger. Pero may malupit silang mga sasakyan na ginagamit para matalo ang mga kalaban. Binubuo ng limang miyembro ang Star Ranger na sina Star 1, a.k.a. Ranger, Star 2, Eo Ranger, Star 3, Ki Ranger, Star 4, Momo Ranger at Star 5, Mido Ranger. Tayo Sentai San barukan o mas kilala sa tawag na Sun Vulcan. Ito ay ikalimang serye ng Super Sentai sa Japan. Hindi ko rin masyadong napanood ito dahil ipinalabas ito sa ABS-CBN ng taong 1988 hanggang 1989 at halos wala pa akong ulirat noon dahil ang bata ko pa noon mga lods. Medyo kakaibang Super Sentai series na ito dahil binubuo lamang sila ng tatlong miyembro. Ito ay sina Bull Eagle, Bull Shark at Bull Panther. Meron din silang dalawang mekas o robot na Sun Vulcan Robot at Jaguar Vulcan. Sunod sa ating listahan ay ang Kodenshi Bioman. Kilala ito sa tawag na Bioman at ito na yata ang pinakapopular na Super Sentai sa Pilipinas. Ang Bioman ay ikawalong yugto ng ser serye ng Super Sentai sa Japan at ipinalabas noong 1984. Marami din sigurong nakakaalala sa episode 10 ng Bioman. Dahil namatay ang unang Yellow 4 na si Casey. Malamang napaiya ka rin sa tagpong ito bilang bata. Pumalit naman si June na magaling sa larangan ng archery bilang bagong Yellow 4. May limang mga Bioman. Si Kenny bilang Red 1, Sammy bilang Green 2, Frankie bilang Blue 3, Casey at June bilang Yellow 4 at Kimberly bilang Pink 5. Pati rin ang mga villains ng Bioman ay kilala rin tulad nila Dr. Man, Bargol, Mason at Farah. Paano ba naman may mga kahawig silang sikat na personalidad o artista dito sa Pilipinas? Tulad ng mga nasa larawan. Siyempre, di rin mawawala ang mascot ng grupo na si Fibo na nangangalaga sa bio robot. Unang ipinalabas ang Bayoman taong 1989 hanggang 1991 sa ABS-CBN, Channel 2 at nalipat sa IBC-13 noong taong 1994 hanggang 1998 na may iba't ibang time slot. Hikari Sentai, Masman Malamang naaalala nyo pa si Okiramba siya lang naman ang villain ng masma na nagbibigay basbas -bas sa mga namatay na halimaw upang maging higanting halimaw. Ang masman ang panglabing isa na serye ng Super Sentai sa Japan na ipinalabas noong 1987. Sa Pilipinas, kilala ang Sentai series bilang Bioman 2, Maskman. Unang ipinalabas ang Maskman sa ABS-CBN kapalit ng Bioman tuwing Sabado ng hapon noong 1992 hanggang 1993. Ito yung mga panahong nasira ang TV namin at nakikinood lamang sa kapitbahay kasama ang iba pang mga kalaro na wala rin telebisyon. Huli itong ipinalabas sa Channel 13 or IBC 13 na may iba't ibang time slot noong taong 1993 hanggang 1995. Alam niyo ba marami trivia tungkol sa palabas na masman? Pero tatalakayin natin yan sa mga susunod na video. May limang miyembro ang masman Ito ay sila Michael Joe, Red Mask, Leonard Black Mask, Adrian bilang Blue Mask, Eloisa Yellow Mask, at Mary Rose Pink Mask. Kasama rin nila si Commander Sugata. May dalawang mecha ang Maskman at ito ay ang Mask Robot at Galaxy Robo. Alam niyo bang pinagkakatuwaan namin na hulaan kung anong robot ang gagamitin ng mga Maskman bawat episode? Malamang hanggang ngayon ay kabisado nyo pa rin ang mga porma ng kamay ng mga masman habang nagpapalitan nyo. Sumunod sa aking listahan ay ang Kausuko Sentai Turbo Ranger o mas kilalang Turbo Ranger. Turbo Buggy. Ewan ko pero aliw na aliw ko pag tinatawag ang sasakyan na mekan ni Turbo Yellow na ang Turbo Buggy. Ang Turbo Ranger naman ang pumalit sa Sentai na Masman na naipalabas din sa Channel 13 or IBC 13 noong 1995 hanggang 1998. Ito ang ikablabing tatlong serye ng Super Sentai sa Japan na ay pinalabas noong 1989. Ang kwento nito ay umiikot sa mga high school student na binigyan ng kapangyarihan ng mga diwata upang labanan ang demonyong Boma tribe na gustong maghasik ng kasamaan sa mundo. Ang mga pangunahing tauhan ay si bilang Red Turbo, Ronnie bilang Blue Turbo, Harold bilang Black Turbo, Jenny bilang Yellow Turbo, at Karina bilang Pink Turbo nakakaliwang ang mga sasakyan meka ng mga Turbo Ranger at malamang isa ka rin sa nangarap na magkaroon ng mga ito sa tunay na buhay. Ito ay ang mga Turbo GT, Turbo Truck, Turbo Jeep, Turbo Buggy at Turbo Bus na nagiging Super Turbo Robot. Meron din silang iba pang mekas katulad ng Turbo Rugger at Turbo Builder na kanilang base camp. Chikyu Sentai 5 Man. Naalala niyo pa ba ang mga golem ng Zone Empire na may numero upang palakihin ang mga kalaban ng 5 Man? Ipinakilala noong 1990 sa Japan ang 5 Man na ikalabing apat na Super Sentai na series. Ito ay ang ipinalabas noong 1998 sa ABC 5 na ngayon ay TV 5. Ang kwento ng serya ay umiikot sa limang magkakapatid na anak ni Dr. Hoshikawa habang nagkakaroon ng research study, ang mag-asawang Hoshikawa kasama ang kanilang anak sa planet Sedon ay biglang sumalakay ang Zone Empire at ninais nakitilin lahat ng buhay sa planeta. Napilitang ibalik ng mag-asawa ang kanilang mga anak sa Earth kasama ang G6 robot na si Arthur. Pagkalipas ng dalawampung taon ay nakasagupa ng limang magkakapatid ang Zone Empire na may tangkang sirain ang Earth. Ang mga pangunahing tauhan ng 5-man ay si Nagaku, 5-red, Ken, 5-blue, Fumiya, 5-black, Remy, 5-yellow, at Kasumi bilang 5-pink. napaka din ng mga Super Sentai na ito dahil may iba't iba silang mecha at nagsasanib-sanib ang kanilang mecha depende sa lakas ng kalaban. Ang panghuli sa ating listahan ay ang Chuden Sentai Jetman. Ang Jetman na ata ang may pinaka-weird at may pinakakaibang storyline. Sinasabing ang Jetman rin ay pagbibigay pugay sa Science Ninja Team Gatchaman. Ito ang panglabing limang serye ng Super Sentai sa Japan na ipinalabas noong 1991. Ang kwento ng Jetman ay tumatakbo tungkol sa isang eksperimento tungkol sa Burdonic Waves naging matagumpay ang eksperimento kay Ryu at siya ang naging unang miyembro ng Jetman na naging si Red Jetman o Red Hawk. Subalit habang ginagawa ang pagpapatuloy ng eksperimento, inatake sila ng evil outer dimensional na mga viram. Nasabi ang kasintahan ni Ryu na si Ray at tumama ang ibang bernonic sonic waves sa ibang sibilyan. Medyo masalimuot ang naging relasyon ng Jetman sa isa't isa. Lalo na si Red Hawk, Black Condor at Pink Swan dahil sa Love Triangle. Sa kalaunan ay natalo nila ang buong Evil Viram at nagkatuluyan si Ryu Red Hawk at kauri ng Pink Swan. Medyo weird ang ending nito dahil namatay si Black Condor sa pinakalas na episode. di ba? paglabang ka sa mga malalakas na halimaw pero sa saksak ng balisong ka lang mga matay. Weird. Ang limang pangunahing tauhan ng Jetman ay si Ryu bilang Red Hawk, Guy Black Condor, Raita bilang Yellow Owl, Ako bilang Blue Swallow, Kauri, Pink Swan. Pinalabas sa Pilipinas ang Jetman sa RPN9 at ABC5 mga taong 1998 hanggang 1999. Dahan kayo sa pagbalik natin sa ating mga paboritong Sentai Heroes. Kung may mga maganda ring kayong kwento tungkol sa mga Super Sentai kasama ang inyong mga kaibigan, huwag kalimutang ilagay sa comment section. Hanggang sa mga susunod na videos, mga lods!